Natatakot na ang mga buntis na mga anak sa maternity clinic ng isang ospital kung saan ang mga nagpapaanak ay mga doktor at estudyante ng medisina. Mas gugustuhin pa nilang mapaanak sa kalye kaysa sa nasabing clinic dahil sa napapabalitang marami ang namamatay doon. Kung pwede lang silang mamili, mas pipiliin nila yung kabilang klinik ng parehong ospital kung saan ang mga nagpapaanak ay mga kumadrona o midwives dahil sa tingin nila, mas ligtas ang pasyente doon kumpara sa klinik ng mga doktor. Ako si Madam Info at tatalakayin natin kung paano na diskubre ng isang doktor ang sanhi ng pagkamatay ng mga babaeng kapapanganak lang ang pakinabang nito sa ating panahon ngayon at ang nakakalungkot na kinasapitan ng tinaguriang bayani ng mga ina. Taong 1846, isang batang doktor ang nadestino sa kanyang bagong trabaho sa maternity ward ng pinakamalaking ospital sa Vienna, Austria, ang Vienna General Hospital. Ang nasabing doktor ay si Ignatz Philipp Semmelweis. Itinalaga siya bilang assistant ni Professor Johann Klein na siyang direktor ng ospital. Ito ang panahong nagsisimula ng magkaroon ng mas siyentipikong kaalaman ang mga makabagong manggagamot katulad niya. Kung noon, iniisip ng mga makalumang doktor na ang mga sakit ay sanhi ng masamang hangin o masamang espiritu, si Zemel Weiss at ang mga kasabayan niya ay bumabasis sa totoong nangyayari sa katawan ng tao. Nagsasagawa na sila ng mga otopsiya at pangangalat ng datos upang mapag-aralan ng lubos ang naging sanhinang sakit. Hindi lingid sa kaalaman ni Zemel Weiss ang reputasyon ng ospital na pinasukan niya, lalo na ang maternity clinic kung saan siya na-assign. Kaya naman gusto niyang mahanapan ng sagot kung ano ang dahilan at bakit namamatay ang mga pasyente kung saan pa naman mga profesional na doktor at mga nag-aaral ng medisina ang siyang naroroon. Ang maternity ward ng Vienna General Hospital ay itinayo para sa mahihirap kaya libre ang mga nagdito. dito. Hinati ang ward sa dalawang klinika. Ang isa na tinawag na first clinic ang binubuo ng mga doktor na obstetricians at mga medical students na pawang mga lalaki. Ang isa naman na tinawag na second clinic ang binubuo ng mga midwives at mga estudyante ng midwifery na pawang mga babae. Oo, magkahiwalay ang lalaki at babae, pati ang mga doktor at mga midwives dahil sa isang batas ng kanilang komisyon ng edukasyon. Ayon sa mga records simula 1841 hanggang 1846 sa first clinic, ito yung sa mga lalaking doktor, mga 9.92% ang namatay sa panganganak o halos 10 sa bawat isang daang ina ang nasawi, samantala sa second clinic, ito yung sa mga babaeng kumadrona, 3.38% lang ang namatay sa panganganak o halos apat sa bawat isang daang ina ang nasawi. Mas matindi noong 1846 dahil mga limang beses na mas mataas ang dami ng mga namatay sa first clinic kaysa sa second clinic. Umakyat sa 11.4% ang dami ng nasawi sa first clinic kumpara sa 2.7% lang sa second clinic. Ang ikinamatay nila ay ang tinatawag na puerperal fever o childbed fever. Ang mga sintomas nito ay lagnat, sakit ng tiyan, pagdadaliryo, hirap huminga, maputing dila pagduduwal, pagsusuka at mabilis na pulsong umaabot sa 140 beats per minute. Ang normal ay nasa 60 hanggang 100 beats per minute lang. Heto pa, yung mga babaeng napaanak sa kalye o habang papunta sa ospital kung saan mas delikado dahil walang doktor na tumulong sa kanila ay bihira ang nagkaroon ng senyales ng childbed fever. Takang-taka si Zemel Weiss. Ano ba ang mayroon sa first clinic na nakamamatay? Ano ang pagkakaiba ng first clinic at second clinic? Ang unang napansin ni Zemel Weiss, sa klinik ng mga komadrona, ang mga babae ay nakatagilid kapag nanganganak. Samantalang sa klinik ng mga doktor, ang mga babae ay nanganganak nang nakahiga o nakatihaya. Kaya ipinabago niya ang posisyon ng mga nanganganak sa first clinic at ipinatagilid ang mga ito. Ang resulta, wala itong epekto ang susunod na napansin ni Zemel Weiss sa tuwing may namamatay sa ospital, may pumupuntang pare na may kasamang tagakuliling ng Bell. Dadaan sila sa first clinic sa higaan ng mga pasyente doon. Inisip ni Zemel Weiss na natakot sa pare at sa kuliling ang mga babaeng kapapanganak lang kaya sila nilagnat, nagkasakit at namatay. Ang ginawa naman ni Zemel Weiss, pinaiba niya ang rota ng pare at pinatanggal ang bell wala pa rin itong epekto. Sobra nang nadidismaya si Zemmelweis sa kanyang mga bigong pagsisikap na makamit ang sagot. Minabuti niyang magbakasyon muna. Bumiyahe siya sa Venice upang manumbalik ang kanyang sigla. Ikinasiyan niya kasi ang magagandang sining doon. Pagkabalik niya sa trabaho, isang malungkot na balita ang sumalubong sa kanya. Ang kaibigan ni Zemel Weiss at kasamahan sa klinik na si Professor Jakob Kolechka, isang forensic pathologist, ay pumanaw. Pero dahil dito, isang mahalagang bagay ang kanyang madidiskubre. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lang pasalamatan si na Julie Wisconsin, Travel with Christian, Philip Ronquillo, Nestor Maranan, Jeffrey Doria of My Alter Ego, and Black Whites para sa kanilang super thanks. You can also support this channel by clicking the thanks button below. Ang nangyari na aksidenteng nasugata ng isang estudyante ang daliri ni Kolechka gamit ang parehong kutsilyong gamit nila sa pag-autopsiya ng bangkay na ang kinamatay ay childbed fever. Pagkatapos noon ay nagkasakit na siya lumala hanggang sa hindi na siya naka-recover at namatay. Ineksamin ni Zemel Weiss ang resulta ng autopsiya sa katawan ni Kolechka at nakita niya na kaparehas na kaparehas ito ng sa mga babaeng namatay sa childbed fever pagkapanganak nila. Isa itong nakakagulat na revelasyon na ang childbed fever pala ay hindi lang sa mga babaeng kapapanganak lang pwedeng mangyari Pwede rin pala itong makuha ng ibang taong naroon sa ospital. Napagtanto ni Zemel Weiss na ang ikinamatay ni Kolechka ay hindi dahil sa sugat kundi dahil sa nakontamina ng kutsilyong ginamit sa autopsiya ang kanyang sugat. Ang nangyari sa kanyang kaibigan ay isang malaking clue para kay Zemel Weiss na sugatan si Kolechka habang nagsasagawa siya ng autopsiya. Kung may isang bagay na ginagawa ang mga doktor sa first clinic na hindi ginagawa ng mga kumadro na sa second clinic, iyon ay ang magsagawa ng autopsiya. Sa isip ni Zemel Weiss, oo nga pala, araw-araw nagsisimula ang gawain ng mga doktor sa pag o ng mga bangkay ng mga babaeng namatay sa hinang childbed fever pagkapanganak nila. Tapos ay tutungo na ang mga doktor sa mga buntis upang magpaanak sa mga ito. Ang teorya ngayon ni Zemmelweis, may mga butil o maliliit na particles na galing sa mga bangkay na namatay sa childbed fever na nasa kamay pa ng mga nag ang doktor at posibleng na nila ito sa mga pasyenteng pinapaanak nila. Ano ang ibig sabihin nito? Isang simple pero napaka gawaing nakagawian na sa panahon natin ang hindi pa masyadong binigyan ng importansya nung panahon ni Zemel Vice ang maingat na paghuhugas ng kamay at ng mga instrumento. Ang ginawa ni Zemel Weiss, nagpatupad siya ng regulasyon na ang lahat ng medical staff ay dapat na maghugas ng kamay at instrumento bago mag-asikaso ng pasyente. Hindi sapat na sabon lang ang gagamitin nila kundi dapat ay maghugas rin sila gamit ang isang likidong solusyong may halong chlorine. Alam na natin ngayon na ang chlorine ay pinakamabisang disinfectant o pamatay ng mikrobyo. Pero noon, hindi pa alam ni Semmelweis ang tungkol sa germs. 1847 ito nangyari at 1860s pa ma -e ni Louis Pasteur ang kanyang teorya tungkol sa germs at ang connection nito sa mga sakit. Ang pakay ni Zemel Weiss kaya niya ipinagamit ang chlorine ay upang matanggal ang amoy mula sa isinagawang otopsiya na kumakapit sa mga kamay ng mga doktor. At ang resulta ng bagong regulasyon ni Zemel Weiss, bumaba ng 90% ang kaso ng mga namamatay sa child childbed fever. Mayroon pa ngang mga buwan kung kailan zero, wala ni isa ang namatay. Tagumpay si Zemel Weiss na solusyonan niya ang problema iisipin nating pasasalamatan siya ng mga kasama niya at hihiranging bayani. Pero hindi ganun ang nangyari. Sa teorya ni Zemel nagmukhang kontrabida ang mga doktor dahil lumalabas na sila pa ang nagbibigay ng sakit, partikular ang childbed fever sa mga babae. Natural, hindi sila natuwa na parang sila pa ang responsable sa pagkamatay ng mga inang bagong panganak. Hindi rin naman maingat sa pagsasalita si Zemel Weiss at biratsihan yang sinasabihan ang mga hindi sumasang-ayon sa kanya kaya marami ang nagalit sa kanya. Marami ang ayaw maniwala at hindi tumanggap sa kanyang teorya. Kinalaunan, hindi na sinunod ng mga doktor ang regulasyon niya sa paghuhugas ng kamay gamit ang chlorine at natanggal pa siya sa trabaho. Bumalik siya sa Budapest, Hungary kung saan siya ipinanganak. Mahirap ang sitwasyon doon ng panahong iyon dahil katatapos lang ng gera kung saan natalo ang Hungary laban sa Austria. Upang maipagpatuloy ang nasimulan niyang adbokasiyang mapigilan ang pagkamatay sanhi ng childbed fever sa pamamagitan ng paghuhugas ng kamay ng mga doktor, tinanggap na lang niya ang pagiging head ng obstetrics and gynecology sa St. Rochus Hospital kahit walang sweldo. Anim na taon siyang naglingkod sa nasabing ospital dahil sa kanyang pagsisikap sa buong panahong naroon siya na natiling mababa ang mortality rate o dami ng namamatay dahil sa childbed fever na nasa 0.85% lang ni hindi pa umabot sa 1% o isa sa bawat isang daang pasyente. Samantala, sa Prague ay nasa 10% at sa Vienna ay nasa 15% ang mortality rate sa parehong haba ng panahon. 1855 nang itinalaga si Semmelweis bilang Professor of Theoretical and Practical Midwifery sa Pest University nang pumanaw ang pinalitan niyang si Professor Burley na isa sa pinakamatindi niyang kaaway. Ni ayaw subukan ni Professor Burley ang paghuhugas ng kamay gamit ang chlorine dahil hindi siya kay Zemel Weiss na mapupuksa nito ang childbed fever. Kalunos-lunos ang sitwasyon sa maternity clinic ng universidad at napakalaganap noon ng childbed fever. Marahil ay dahil nga sa ibang paniniwala ni Professor Burley. Malaking hamon kay Zemel Weiss ang baguhin ang sistema at nakagawian sa universidad. Madalas siyang nakipagtalo sa mga opisyal pero kinalaunan ay naipatupad rin niya ang mga kinailangang pagbabago. Napababa niya sa 0.39% ang bilang ng mga namamatay na babaeng kapapanganak lang na sanhi ng childbed fever. Isinulat ni Zemel Weiss ang kanyang karanasan, ang kanyang nadiskubre, ang mga datos at buong research tungkol sa childbed fever at ang naging solusyon niya dito sa isang libro na inilathala noong 1861. Ipinamahagi niya ang mga kopya ng libro sa mga doktor sa iba't ibang bahagi ng Europe pero halos lahat ay ay negatibo ang reaksyon dito. Wala pa rin gustong makinig sa kanya sa kabila ng ilang beses niyang tagumpay na mapigilan ang sakit at pagkamatay ng maraming ina. 1865, sa edad na 47 years old, ipinasok si Ignatz Zemmelweis sa isang mental asylum o pagamutan para sa mga may sakit sa pag-iisip. Hindi malinaw kung ano ang naging kondisyon niya. Pero nakakalungkot ang mga susunod na pangyayari. Sa loob ng mental asylum, may mga reports na nabugbog si Zemel Vice Kinalaunan ay pumanaw siya dahil sa komplikasyon ng impeksyon, ang kaparehong klase ng sakit na ipinaglaban ni Zemmelweis na mapuksa. Unti-unti, nakita rin ng mga doktor ang kahalagahan ng natuklasan ni vice Inabot pa ng dalawang dekada bago ito tanggapin ng buong mundo at bigyan siya ng kredito. Sa ngayon, ang paghuhugas ng kamay ang isa sa pinakamalaking kontribusyon ng larangan ng medisina sa sangkatauhan dahil sa pamamagitan nito, nakaiwas tayo sa napakaraming sakit. Malaki rin ang ginampanan nitong papel sa pakikipaglaban natin kamakailan lang sa COVID-19. Si Ignaz Zemelweis ang kinikilalang father of hand washing o father of hand hygiene at savior of mothers. Kung tungkol rin lang sa isang taong makapagbibigay sana ng ginhawa sa sangkatauhan ang pag-uusapan, narito naman ang kahangahangang kwento ni Nikola Tesla.